ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, Dahil yan ay isang Likido. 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 Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalma. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, alam. why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa, tatlo. mahulami! Sinasabi? Ano sagot? Biryani! Biryani! Hindi ko narinig yan. Biryani! Oh, isa pa. Roll VTR! Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bat. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nangaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba! Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya, hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat dapat ganito na. ganyan. Masin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking nalang-alain natutusok.
Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kaya nga eh. Susunod na. Sandali Huling- lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede Maaari mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Oo. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel!
Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Pinita lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang, dali. Delikado yun. Ma, hindi, nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na, nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Taway, pag-love radio po. Kuya, CCP to, di ba?
CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used anyway. oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala, sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Dilaan ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guys, alam mo, lahatin mo na. Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige, sige, ganyan. sige. Todo mo na yun. Todo Sige, na okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga. Next is... Okay. Harap pa. Ano? Inspired ka ba?
Inspired ka ba na magkaroon uli ng anak? Dahil sa inaprubahan na ng ating presidente ang pagtaas ng makukuha mo sa PhilHealth kapag ikaw ay nanganak. Effective April 30. Yung normal delivery na PhilHealth maternity benefit na from 9,759 pesos magiging 29,000 na. At yung cesarean delivery na dating 37,000 pesos ang makukuha mo, ngayon 58 to 62,000 petot na ang makukuha mo. Alam mo, nung nakita ko to, sabi ko, ba't hindi nyo pa ginawang November 2025? Eh di sana nakaabot man lang ako sa ganong klaseng extended benefit. Ano yun? In-encourage nyo na mabuntis ako ulit? Nang sa gayon, maklaim ko yun? Mas malaki pa rin ang gagasusin ko kumpara sa benefit na makukuha ko. Charot lang with the rod. But anyway, kabisyo, kung ikaw ay nagdadalang tao, ito ay makabubuti para sa iyo. Just always make sure na kayo po ay nakapaghuhulog sa inyong mga account sa PhilHealth. Okay, kabisyo, kasi baka mamaya pagkakita mo, ay wala naman palang contribution. O hindi ka naman rehistrado. Napakadali lang naman ngayon magpa-register eh. Oo, basta meron kang valid ID, tapos puntahan mo yung pinakamalapit na PhilHealth office sa inyong lugar. Tapos punta ka lang, tapos sabi mo, magpapabuntis ka na, gano'n. Charot with harot. Anyway, kabisyo, alas 7 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kasama ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama din natin maya-maya lamang ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jello. Samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo para sa Rocky Secret Fun with Jello and Top Secrets. Ika'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Nilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bubus malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh,
Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat? Hi! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige. Sige, ganyan. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, i-mix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yan!
Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas na lang ang galit mo kay DJ Shine. DJ Shine, yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay Oxy songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama
tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Pagpasensyahan nyo na po sana ang aking ibabahagi sa inyo. Isa kasi ito sa mga pinakamasakit na bagay na gagawin ko sa tanang buhay ko. Ayoko sanang gawin to. Kaso napuno na ako. Kung hindi ko naman ito ilalabas, baka ako naman yung sunod na mamatay dahil sa konsumisyon. Kaya muli, pasensya na po. Medyo mabigat ang mga saloobin ko.
Itago niyo ako sa pangalang Emil. At ito, ang aking secret file. Tatlo kaming magkakapatid. At ako ang panganay. Lumaki kami sa poder ng mama namin na tumayong solo parent ng pagkatagal-tagal na panahon. Noong wala pa ang mga kapatid ko, nasaksihan ko ang pagsasama noon nila mama at papa. Hindi ko masabing maganda ang naging takbo ng relasyon nila. Dahil madalas, nakikita ko ang mama ko na umiiyak, nasasaktan, at namumura ng sarili kong papa. Ang palaging paliwanag sa akin ni mama, parte daw yun ng relasyon ng mag-asawa. Normal daw yun. Away mag-asawa. Hayaan ko na lang daw sila. Kasi pag lumaki raw ako, maiintindihan ko rin. Madalas, yun ang sinasabi niya sa akin. Pero DJ Rocky at DJ Jello, bakas pa rin sa mga mata niya. Araw-araw na hindi siya sumasang-ayon sa pag-uugali ni Papa. Noong unti-unting nagkaroon ako ng mga nakababatang kapatid, unti-unti ring nabawasan ang mga pag-aaway nila ni Mama at Papa. Pero ito ay sa kadahilan ng halos bihira ko na ring makita si Papa na nasa bahay. Kumbaga, madalang na siya umuwi. Kapag umuwi naman, hindi rin gaanong maiwasan na magkaroon sila ni Mama ng mga away. Ewan ko ba sa kanila? Basta tuwing magkasama sila, parang naging normal na sa isipan ko na mag-aaway at mag-aaway talaga sila. Kahit maliit na bagay lang ang problema. Tuwing wala si Papa sa bahay, nakikita ko si Mama. Madalas, nagkakandara pa sa pag-aalaga sa amin. Pero mas tahimik at mas masaya. Minsan nga naitanong ko sa kanya nung bata pa ako, Ma, parang masapi ka tuwing tayo lang. Kapag wala si Papa, bakit ba lagi kayong nag-aaway? Ang sagot na lang niya sa akin kadalasan ay, hayaan mo na lang yun, anak. Ganun talaga ang papa mo. Maiksi ang pasensya. Gusto lahat perpekto kahit wala namang perpekto. Hayaan mo na. Basta ang mahalaga magkakasama tayo at masaya tayo, maski wala siya. DJ Rocky at DJ Jello, yun na lang ang itinanim ko sa isipan ko. Na mas importanteng hindi kami magkawatak-watak. Ako, si Mama, at ang dalawa ko pang kapatid. Itinanim ko sa isip ko na parang outsider na ang papa ko. Lalo na tuwing umuwi siya ay nagkakagulo lang sa bahay. Matagal na panahon kong dinala ang impression na yun tungkol sa kanya. At mukhang hindi na yun nawala kahit kailan. Fast forward. Kalaunan, year 2007. Noong nasa kolehiyo na ako, nauwi rin sa hiwalayan ang relasyon nila Mama at Papa. Paliwanag ni Mama, matagal nang gustong mag-abroad ni Papa.
Ayaw lang niyang payagan dahil ayaw niyang lumaking walang kinagigis ng ama ang mga anak niya. Naisip ko minsan at nasabi ko ito kay mama. Kung yun lang naman ang dahilan mo, ma, tapos sinasaktan ka naman niya, tinotorture naman niya yung utak mo araw-araw, di bali na lang, umalis na lang siya rito. Mas tahimik naman yung buhay natin na wala siya. Doon na lang siya sa ibang bansa manirahan. And sa wakas, pumayag si mama na mag-abroad si papa. Pero, ang nangyari, DJ Rocky at DJ Jello, hindi na nagparamdam si papa matapos siyang umalis sa bansa. Ni padalang sustento para sa amin wala. Sa madaling salita, nawalan si mama ng kontak kay papa. Walang kahit anong communication. Walang paramdam. Ni ha, ni hu, wala. At unti-unti, tinanggap ni mama na talagang ang hiwalay na sila ni papa. Na para bang yun lang ang hinihintay ni papa na gustong-gusto niyang mangyari. Ang makaalis siya para magkaroon siya ng sariling buhay na malayo sa sarili niyang pamilya. Sa puntong yun, siguro napuno na rin si mama. Kaya noong birthday ni papa, ng taong 2008, sinabi niya mismo sa amin, hindi tayo maghahanda sa birthday ng papa niyo. Wala naman siya rito. Tanggapin niyo na rin na sa mga susunod na taon, wala kayong hihintaying papa. Wala tayong ipaghahandang birthday. Hindi na kayo mga bata. Alam niyo na ang mga nangyari. Mula ngayon, tayo-tayo na lang. Sana maintindihan niyo yan, mga anak. DJ Rocky at DJ Jello. Saka ko lang nakita ang mama ko na naging matapang at nanindigan tungkol sa hiwalayan nila ni Papa. Magmula noon, naging new normal para sa aming lahat. Nawala na si Papa. Wala rin kaming naging balita sa kanya. Kung buhay pa siya, kung nasan man siya. Basta, tumatak sa isip namin na hindi namin siya kailangan. Lalo na't wala rin naman siyang naging ambag sa buhay namin. Simula noong umalis siya para di umano ay mag-abroad. Sabi ni Mama, nung medyo nag-uusap pa sila, sa Qatar daw, mag-a-abroad si Papa eh. Nakarating na siya roon. Isang beses nagkaroon sila ng matinding away, tas biglang wala na. Yun yung naging mitsa kung ba't wala kaming kaamor-amor kay Papa. Matagal na panahon na wala kaming kontak kay Papa. Maski si Mama tumanda na lang at nagkasakit. Walang asawang naging katuwang. Then fast forward to year 2024. Na-diagnose si Mama ng breast cancer. Nagpa-chemotherapy at radiation therapy. Akala namin tuluyan na siyang gagaling dahil responsive naman siya sa mga gamutan. But just last year, may tumubo uli na bukol. Ang resulta, malignant. Nag-relapse ang cancer niya. Nagpagamot uli siya. Pero hindi na kinaya ng katawan niya. Kumalat ang cancer sa ibang organs ni Mama. Hanggang sa nagkaroon siya ng organ failure. At tuluyan nang
namatay. Nitong January lang. At habang nakaburol si Mama sa isang chapel, may taong bumisita. Bumisita. Nabusita. Buisit. Tong taong to, akala namin hindi na namin makikita kailanman eh. Sa lahat ng panahon na dapat sana'y narito siya, aba, ngayon pa siya nagpakita. Kung kailan wala nang hininga o hindi na humihinga at hindi na makapagsasalita pa si Mama dahil wala na siyang buhay. Ang kapal ng mukha. At lalong hindi ko inaasahan ang mga unang salitang sinabi niya habang nandoon siya sa burol ni Mama. Inyong lahat with the particles. Sobrang sabog ng utak ko. Ngayon? Oh, antok na antok ako. Oo, sobra. Ayan, kikita, I think nagmamanifest sa face ko. Uy! Si Jello napaka-fresh, no? Pork hindi lang siya pumasok kahapon dahil nga, sabi ko sa inyo, nasa kabilang pamilya siya. Sana nga ngayon din eh. Para naayos ko yung pangatlong pamilya. Dami naghahanap sa iyo kagabi, dude. Sabi nila, nasa si Titan Jello. Sabi ko, nagpadala siya ng representative dito kasi biglang may... Sino? Yung ipis? Yung ipis. Dumating? Oh, dumating doon. Galing. Sabi niya, baka ayaw na... Tagumpay ang mga plano. Ayaw talaga ni Titan Jello na nag-iisa ako dito kaya nagpadala siya ng sugo. Ang pogi! Ayun o, hinahanap ka ni Tin Rivera. Boss. Tuwa kami Pero usog. Alive kami. Alay ba kayo? Bless tito. Wow, bless. Pero usog. Pero usog po. Anong ginagawa niyo? Sino nandun ba? Si ano? Okay. Pakita natin yan. Ikaw. Pakita ka sa mga kabisyo natin. Si Matt pa yun nandun, boss. Mamaya pa siya, ano? Oh, ayun. Alas 10. Si ano na. O, diba? Magsi 6 months na po ako. Yay! Nasaan yung mga turok mo, ha? Did you cry earlier? Did you cry? What did you do earlier? You cried and cried and cried. Nag-swimming siya. Nag-swimming siya? Sa buto. Gano'n na lang.
Hindi, joke lang. Kaya. Nag-swimming. Sobrang pogi, oh. Ano po? You wanna work also? Gusto mo din mag-headset ka na? Mag-headset ka na. Bless nga eh. Magmarunong mag-bless to. What? How cute. Yun nga, yun Ayaw yata. niya. Hindi naman. Anak, ito yung mga ginagawa ng daddy mo. Tsaka mami mo. Wala namang sounds yan eh. Hininaan ko eh. Yung pisngi kasi niya, mataba masyado. Ganyan natin. Yun, no? Dapat matuto ka niyan kasi dada mo tsaka mama mo, ganyan ang lagi. Di ba, boss, nagaganyan ka din? May ano rin kayo, di ba, boss? Kailangan nakatuto ka dun, boss, no? Pero may ano naman, pagka nandun na sa taas, tinatanggal ko. Sige. Okay, so apektuhan pa tayo ni ano. Kailangan natin kung Kina-comfort natin siya. Dahil. Lover! Dali, no? Oy, sabi dito ni Busan Kings. Titan Jello naman ang magbe-baby reveal bukas. Be careful what you wish for. Baka magulat Oh my ka. God, tumae. sa akin. Oh. Sa'yo, boss. Damit mo. Lahat. Tumae, wait lang, palitan natin ng diaper. Swerte yan, boss. Ano pa rin tayo? Ako wala nang damit. Gusto mo ng t-shirt ng Love Radio? Oh, meron dun dito. Meron, boss. Ote mo na yung Love Radio. Sa shorts ko yata shorts ko ba? Shorts. Pati damit, boss, dito rin. Diyan sa ano niya. Wala yan. Ano naman yan? Milk naman yan. Kaya pala siya umaangal kanina pa. Commercial mo muna, dude! Unless gusto niyo pakita kung paano mag... Commercial mo muna, dude, lahat. Thank you, Master Dude. Ay, hindi yan pa sa t-shirt. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Uy, ba, hindi naman ako. Ang kamay ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating Secret File sender na si Emil. Nakakalungkod lang mga kabisyo dahil sa lahat ng panahon na dapat nandoon ang kanyang ama. Sa pagkakataon na hindi niya na mababago pa ang sitwasyon. At kung kailan wala nang hininga ang ina ni Emil, dun lang nagpakita ang kanyang ama. Mga kabisyo, sa unang bahagi po ng kwento ni Emil, nakita natin ang hirap ng isang pamilyang itinaguyod ng isang solo parent. Ang kanilang ama ay hindi lamang naging pabaya kundi naging sanhiri ng trauma dahil sa pang-aabuso nito sa kanilang ina. Simula 2007 na paglisan nito para mag-abroad, ay tinuring ito nala Emil at ng kanyang ina na isang kalayaan. Kalayaan sa pang-aabuso ng kanilang ama. Ngunit ang kapalit nito mga kabisyo ay tuluyang paglimot na ng ama sa kanyang obligasyon. Sa loob ng halos 17 taon, natuto silang mabuhay na wala ito. Pero, ang nakakalungkot lang mga kabisyo, sa huling sandali, hindi man lang nakahingi ng tawad itong ama ni Emil sa kanyang ina na nagsakripisyo ng mahabang panahon upang itaguyod ang kanyang pamilya. Mga kabisyo, alamin po natin ang ikalawang bahagi ng istorya na babasahin po ng ating Basa Princess sa ating programang Secret Files. Habang nakaburol si Mama sa chapel, may bumisita. Buwisita! Ngayon lang nagpakita itong taong to kung kailan wala nang hininga. Si Mama. At hindi ko inaasahan ang mga unang salitang sinabi ng taong to habang nasa burol siya ni Mama. Bakit dito nyo binurol? Dapat dun sa bahay? Ano pa naman kayo? Yun, DJ Rocky at DJ Jello.
Yun ang una niyang mga sinabi. Ito yung unang pagkikita namin. Simula nung huli namin siyang nakita paalis ng bansa. Year 2007. Yun ang mga unang bagay na maririnig namin mula kay Papa. Pagkatapos ng lahat, wala man lang yakap, wala man lang kumusta, o kahit anong klaseng lambing, wala. Nagalit lang agad dahil dun lang daw nakaburol si Mama. Sa Funeral Homes Chapel. At bakit hindi raw sa bahay? Diretsahan kong sagot. Maliit ang bahay. Sabi niya, hindi. Maliit pero kayang gawan ng paraan para mas maraming makabisita. Sabi ko, na-finalize na namin yung bayad sa punerarya. Mahirap na ayusin ang arrangement kung dadalhin pa sa bahay. Hindi sila nagre-refund. At isa pa, may pre-need plan para sa funeral services ni Mama. Sabi ko kay Papa, pawag ka nga pala desisyon. Wala ka nang ambag all these years. Kahit ngayon wala ka namang naitulong dito Amin to lahat. Huwag kang umasta na ikaw ang gumagastos dito lahat. Ilang taon ka namin hinihintay na umuwi. Ngayon ka lang lilitaw, tapos ganyan ka pa, sobra ka na. Sobra ka na. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko maiwasang matrigger sa mga nasabi ni Papa. Siguro nandun na yung ipon-ipon na frustration, sama ng loob at galit kay Papa. Muntik na kami magsuntukan. Pero naawat kami ng mga kapatid ko at ng iba pang mga bisita. Hindi ko napigilan yung sarili ko na sumbatan at sagot-sagutin si Papa. Lahat ng mga kinimkim ko simula noon, nailabas ko. Totoo naman Wala siya noong hirap na hirap kami. Wala kaming nakuhang kahit anong suporta. Pinansyal man o moral galing sa kanya. Noong may sakit si Mama, asan siya Asan? Wala. Nasa abroad, may ibang pamilya. Oo, may iba ng pamilya. Uuwi lang dito para gumawa ng eksena, para magmagaling, para palabasin sa ibang tao na kahit nasa abroad siya, responsable siya. Alam lahat ng mga kakilala namin kung gaano siya naging pabaya. DJ Rocky at DJ Jello, napakasakit para sa akin. Napakasakit. Alam kong papa ko siya. Kailangan ko siyang irespeto sa kabila ng lahat ng nangyari sa pamilya namin. Pero sobra Di na ako nakapagtimpi, sumabog ako. At alam kong nabigla rin si Papa sa lahat. Uuwi siya na parang wala lang, tapos bigla siyang magiging sunod-sunuran sa harapan namin noong mawala si Mama. Ginawa ko ang kailangan kong gawin para ipamukha sa kanya na ilugar ang sarili niya. Matuto rin siyang lumugar. Ang ending, hindi nasunod ang gusto ni Papa. Tinapos ang 3 araw na burol doon sa Funeral Homes Chapel. Hindi na namin inuwi si Mama sa bahay. Walang nagawa si Papa. At yun ang akala namin. Akala namin wala siyang nagawa. Pero habang wala kami, umuwi siya sa bahay. At may ginawa. Kinuha niya ang life insurance folder ni Mama na pinag-ipunan ni Mama ng napakatagal na panahon. Walang paalam. Kinuha niya sa bahay. Nalaman na lang namin tapos nang mailibing si Mama.
Kinuha lang niya yung life insurance folder at umalis na uli. Walang hiya. Lumapit kami sa company ng insurance. Humingi kami ng tulong. Sabi ko mga anak kami at magpapatulong sana kami kung paano makuha ang death benefits ni Mama. Tiningnan ng agent ang detalye ng life insurance plan ni Mama. At nalaman namin ang isang napakasaklap na katotohanan. All this time, hindi natanggal si Papa bilang beneficiary. Hindi na-update ni Mama ang listahan ng mga beneficiary niya dahil hindi niya kami naisama. At tanging si Papa lang ang makakatanggap ng benefits, lalo na't buhay pa siya. DJ Rocky at DJ Jello, para akong tinamaan ng kidlat sa nalaman ko. Yung pinaghirapan ni Mama, all this time, si Papa lang ang makikinabang. Wala man lang porsyento kaming mga anak. Na kung tutuusin, kami naman ang nag-alaga kay Mama. Kami lahat, kami ang nangutang, nagkandarapa, nagsipag, nagsakripisyo para madugtungan ang buhay ni Mama. Pero wala kaming makukuha dahil wala kami sa list of beneficiaries. At buhay pa si Papa. Ewan ko kung nakakalimutan niya na mag-update at isama kami sa hatian, pero ang naaalala kong paliwanag, irrevocable beneficiary pala si Papa, kaya dalawa silang magdedesisyon tungkol sa insurance plan. At ang mas masaklap na nalaman namin, nauna nang makubra ni Papa ang buong halaga ng insurance plan ni Mama. Sinubukan namin uli siyang hanapin at kontakin, pero wala na naman siya. Nawala lang na parang bula. Parang wala siyang mga anak sa asawa niyang namatay. Nakakagigil. Nakakalungkot. Ang sakit-sakit. Akala namin na ihanda na ni Mama ang papeles ng insurance niya para sana gumaan ang pasan naming mga problema dala ng pagkamatay niya. Pero hindi. Siguro hindi na rin naisip ni Mama kasi cargo niya lahat eh. Iniisip niya kaming mga anak niya. Nakalimutan siguro niya na yung insurance niya, ang beneficiary si Papa pa. Kaya pakiramdam ko tinraidor kami ni Papa. At kung may hiyaman siya, sana ibinigay niya na lang sa amin. Pero wala eh. Ni pisong ibinahagi sa amin. Pagkatapos noon, nagdesisyon ako mapag-isa muna. Nagpunta ako sa simbahan malapit sa amin. Lumuhod, nagdasal at umiyak. Isa lang ang tanong ko kay Lord. Sabi ko, Lord, bakit ang unfair? Yun lang. Napaka-unfair. All these years, nabaliwala ako. Kaming magkakapatid. Parang walang halaga lahat. Biglang lumitaw yung papa namin, pero ang pakay lang pala, pakinabangan yung insurance ni Mama, samantalang kami mga anak, nga. May babayaran pa sa ospital na balanse. May mga bayarin
Dahil nangutang kami sa ibang tao na nahiraman namin nung buhay pa si Mama. At hindi ba naisip yun ni Papa? Ganun ba siya kawalang kwenta, walang konsiderasyon, walang pakialam sa amin? Hindi niya naisip yung mga problemang pinapasan naming magkakapatid. Hindi man lang siya gumawa ng paraan para mabawasan yung mga pasan namin. Napakakapal. Wala siyang itinira sa amin. Paano na kami, no? Hanggang prayers na lang ba ang lahat ng to? DJ Rocky at DJ Jello. Ayoko na ring magtampo kay Mama. Ayaw naming isisi sa kanya ang naging kinahinatnan ng insurance niya. Lalo na't wala naman kaming karapatang diktahan siya. Ang amin lang, kahit konting tulong lang sana galing kay Papa. Mabawasan lang sana yung mga problema namin. Kung paano kami mag-move on na wala na si Mama. Yung ganun ba? Yung pampagaan lang sana ng masakit na kalooban. Yung maramdaman lang din sana namin na mahal pa rin kami ni Mama kahit wala na siya. Napaka-unfair eh. Naisip ko, di bali na Ma. May awa rin siguro ang Diyos. Magpahinga ka na lang sa piling niya. Problema na namin to, kami nang bahala rito. Yun lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Pasensya na kayo kung kailangan kong ilabas sa mga saloobin ko. Dahil kung hindi, baka nakabaliw na ako kaiisip kung anong gagawin. Maging lesson lang siguro sana ito sa iba. Na huwag maging kumpiyansa. Maging handa siguro sa lahat ng posibilidad. Kung dumating yung panahong wala na ang mga magulang, magplano ng maaga. At lagi niyong i-check yung mga beneficiaries ng insurance ng magulang na tumaguyod sa inyong pamilya. At para kay Papa, sana masaya ka. Salamat po sa inyong pagbabasa. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Emil. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ang sama. Sobra, partner. Ang sama nung tatay. After 17 years, doon lang nagpakita nung wala na yung nanay. Totoo. Tas ang lakas ng loob, nakuhain yung life insurance plan. Tama. Tapos i-claim yung benefits nung mismong nanay ng asawa niya. Tama. Parang okay lang sana kung i-claim mo tas bigay mo sa mga anak mo Pero hindi May interest siya dun Sana nga daw, di ba? Ako kanina habang pinapakinggan ko yung kwento at binabasa ko ulit yung kwento. Sabi ko, pwede naman na siya hindi bumalik Pero kaya lang siya bumalik, hindi para maramdaman yung presensya niya at nakikipag-dalamhati siya dun sa pangyayari. Kundi meron siyang vested interest doon sa perang pwede makuha. Ang taray ng wordings mo doon na vested interest. Tama ba ako dun, Mars? Feeling ko naman. Parang medyo. Maganda naman siyang pakinggan. 50-50. Hindi, maganda siyang pakinggan. Nakakatalino Hindi, kunyari lang. Sabi ko talaga parang, uy, ang galing nun De, pero, totoo yung intensyon nung ama na pumunta dun sa burol ng sarili niyang asawa na matagal naman na niyang hindi nakakasama at matagal na niyang binitawan bilang asawa, bilang pamilya. Talagang shady. Alam mo na mayroong mali kung bakit siya naroon. Tapos ang bungad pa, di ba, imbis na yakapin yung mga anak niya. Bakit hindi niya binurol? Dapat dun sa bahay. Sinong matinong tao na nakikipagdalamhati? Kasi may samahan naman kayo, naging samahan kayo nung tao, nakabuo kayo ng mga supling dito sa mundong ito, nakabuo kayo ng mga junaki sa mundong ito. Ano ba naman yung magpaabot ka ng iyong pakikiramay, di ba? Kahit hindi ka na present father for the whole years na, for the whole duration na existing yung mga bata Yung pakikipagdalamhati lang sana, pero wala dude And, ang sakit para sa sender, itong nangyari sa kanila. Kasi kung iisipin mo din, bakit naman hindi na ayos ni Mother Dear yung insurance niya? Pero sa kabilang banda, benefit of the doubt din tayo. Kasi kapag ikaw ay single mom, parang may mga bagay na hindi mo masyadong makikita Tama. May mga bagay na mau-overlook mo. Tama. Kasi ang iniisip mo, yung current situation mo at ng mga anak ninyo, kung paano pa mapapabuti yung buhay ninyo. Pero hindi siguro naisip na, ay, meron pala ako insurance na kinuha dati na irrevocable. Yung mga ganun ba? Tama. I agree. Totoo yun. Kaya, kakalungkot lang, no? Na yung tatay na yun,
lumabas lang dahil may kailangan siya. Pero hindi siya lumabas dahil handa siyang magpakatatay sa anak niya at doon mismo sa asawa niya. Tama ka kanina ng sinabi. Sana hindi na lang siya bumalik. Sana din na lang talaga. Gusto mo patumba natin yan, no? Hindi kung ako Charot lang, charot. kung 17 years ka nang hindi nag-exist doon sa family na iniwanan mo, siguro hindi na para manghilam ka sa buhay nila. Hindi mo pwedeng itag or sabihin sa sarili mo na nagpakatatay ako o tatay nyo ako. Ang kapal ng mukha mo. Yun Di na ba? nga sobrang kapal lang talaga ng mukha ng tatay nila para gawin yun. Wag mong sabihin na tatay ka dahil Biologically, dugo. Yes, dahil dugo, tatay. Oo, pero ang pagiging tatay O ama ay ginagampanan po yan. Hindi po yan porket nagkaroon ka lang ng binhi, nagkaroon kayo ng anak, ay tatay ka na po. Hindi po ganun yan. Doon pa lang po nag-uumpisa yung pagiging tatay mo kapag nagkaanak ka. Kaya dapat paninindigan mo yung bawat oras, segundo, araw at taon na kasama mo yung pamilya mo. Kung hindi mo man kasama, dahil nga hindi kayo okay ng magulang, dapat paramdam mo pa rin na bilang tatay yung presensya mo dun sa mga bata. Wala dun. Wala 17 years ang kapal ng mukha nasa abroad. Tapos may panibago na palang pamilya. May panibagong pamilya. Tapos yung kasama pa nila, doon nila natagpuan yung kalayaan nung aalis na lang yung tatay dahil yung panahon na kasama nila, ginugulpe, kung ano-ano ginagawa dun sa magulang nila, natotrauma itong pamilya. Kuwawa, di ba? Totoo. Kaya dito natin mapapatunayan na hindi porke kumpleto yung miyembro sa pamilya ninyo na present sa loob ng tahanan ninyo, masaya na. At masasabi mong pamilya At kayo. masasabi mong pamilya kayo. Hindi porke Hindi. ganon kompleto, ibig sabihin masaya kayo at masasabi yung pamilya kayo. Hindi. Tama. Ang tunay na definisyon ng pamilya yung meron kayong kapayapaan sa loob ng tahanan. Na kahit hindi man kayo kompleto, pero meron kayong harmonious relationship. Yan. Ang ganda nyo. Totoo yun. Yung mag-aaway kayo pero hindi. Magmamahalan pa rin kayo tayo. at the end of the Tama. day. Tama, totoo yun. Pipiliin pa rin natin yung isa't isa. Kaya lang tayo nagtatalo dahil may mga hindi tayo pagkakaintindihan. Hindi para masira tayong dalawa. Totoo yun. At the end of the day, magkakampi pa rin kayo niyan. Totoo. Magkakaiba lang talaga kayo ng magkakaibang tao lang kayo. Tama. Kasi magkakaiba kayo ng ideals, perception sa buhay, pero kayo-kayo pa rin ang yayakap sa isa't isa sa oras na nagkamali yung isa. Tama. Kaya masakit isipin na talagang itong secret file sender natin ay walang nakuha na kahit piso doon sa benefits ng nanay nila. Kasi kung tutuusin talaga, dude, ako personally, ito talagang iniisip ko. Kung tutusin, bilang isang magulang, ayokong ipasa yung burden sa mga anak ko or sa anak ko kapag ako'y nawala sa mundong ito. Gusto ko, kung sakaling mawawala ako sa mundong ito, ready siya. Ready siya in the sense na meron akong sapat na ipon, na kung sakaling mawala ako, meron siyang pwedeng panggastos sa buhay niya. Peace of mind yung mga bata. Oo, na parang hindi sila mamumblema at hindi sila maghahanap ng ibang mauutangan para sa mga gastusin na dapat sana ako yung pumuno. 'Di ba? And I think medyo, part kasi siya ng Filipino culture natin 'di ba? Na eto na naman tayo kung ano yung kakulangan ng magulang, pupunan ng mga anak And there's nothing wrong with being happy na punan yung pagkukulang ng magulang. Walang problema doon. Kung doon ka naman sumasaya, 'di ba? At kagustuhan mo at hindi ka naman pinipilit, 'di ba, ng mga magulang mo na kuhaan mo siya ng insurance, kuhaan mo siya ng medical insurance. So okay lang 'yon, yung HMO. yan. Walang kaso doon. Kung yun yung ikasasaya mo at pakiramdam mo, okay din naman talaga na kumuha ka. Kasi meron yung iba nag-iisip na, kasi kung hindi ako kukuha, hindi naman kukuha si mama. So ako din talaga yung magiging tagasalo nung magiging problema just in case na mawala siya ng pagkuhaan ng pera. Alam mo yung gano'n, may mga taong gano'n And I think gano'n akong klaseng tao na talagang nire-ready ko. So parang hindi naman sa advocate ako ng gano'n, duda. Yes. Pero siguro sa mga makabagong magulang dyan, siguro isipin din natin na yung mga generational
traumas o responsibilities, 'di ba, na hindi dapat natin pinapasa sa next generation, pwede nang itigil, 'di ba, sa generation natin. Kasi nagiging problema, partner, namumuhay tayo sa ngayong araw lang na to. Hindi natin iniisip yung future, hindi natin iniisip kung ano yung merong bukas dahil nga hindi tayo naghahanda dun. Lagi lang natin iniisip, okay na, makakain tayo. Yung mga ito ay nasa middle class na family, yung talagang saktuhan lang din yung kinikita. Iniisip lang natin na makaraos tayo sa isang araw, mapag-aral ko yung anak ko, mabigyan ko ng pangangailangan, okay na. Pero ngayon kasi iniisip na rin natin, paano kapag namatay yung nanay ko? Saan ibuburol? Ang mahal ng kabaong, ang mahal ng lahat. Lupa, dude! Lupa, di ba? Alam nga naman, ipakremate mo yan, tapos tapon mo sa dagat. Di ba? May mga ganun. Pero kapirasong lupa, kapiraso, dude, dude. Mahal talaga. Mahal talaga. Sobra. Kaya dapat pinaghahandaan yan eh. Hindi man natin dapat isipin na mawawala na yung nanay mo, pero kailangan mo talagang paghandaan yan. Yung pag wala, tapos pag may sakit, lahat yan eh. Kailangan bukas din kasi talaga yung komunikasyon natin tungkol dun eh. Dude, kasi may ibang mga magulang, kapag narinig nila na naghahanda yung anak nila tungkol sa mga ganung bagay, parang iniisip nila na, ay, hindi dapat natin pinag-uusapan yung mga ganung bagay. Hindi eh. Kailangan yan eh. Kaya nga parang feeling ko yung mga millennials, ewan ko yung batch siguro natin, no, yung etong generation na ito. Tigilan natin yung hindi pagiging bukas dun sa mga bagay na dapat talaga pag-usapan ng ganito kaaga. Nang sa gayon maging handa tayo sa kinabukasan natin, at hindi lang ito kinabukasan ng magulang mo, kundi kinabukasan ng sarili mo at ng magiging pamilya mo. Kasi dude, domino effect siya eh. Kumbaga kung ano yung naging utang ng nanay at tatay mo sa saluhin ng anak. Ngayon, syempre kung hindi kakayanin ng mismong anak, ipapasa niya rin yan doon sa magiging pamilya niya, asawa niya, tsaka yung mga magiging anak niya. So, it's a never-ending problem, 'di ba? Na pinapasa natin sa bawat henerasyon na isinisilang sa mundong ito. And we have to stop it. Kaya maging mindful tayo, dude. Tsaka napakahalaga ng financial education. Tama. Dito ko talaga, parang ito rin yung pinupush ko. And at the same time, dude, ito rin yung kulang tayo dito sa bansang to eh. Kasi sa ibang bansa, dude, ang daming may alam pagdating sa edukasyon, sa financial. Like, alam nila kung saan sila mag-i-invest. Alam nila kung ano yung mga benefits, advantages sila pagdating sa gobyerno. Alam nila eh kung saan sila pupunte. Pero sa atin hindi. Parang ang nangyayari kasi sa atin ewan ko parang opinion ko lang to Parang talagang gusto ng iba pagmukain talaga tayong tanga or parang gawin tayong tanga para umasa tayo sa kanila at hindi tayo umunlad. Tama. May ibang mga gobyerno natin, no? Pero ako naman may paniniwala naman ako. Ano to, dude? Ang taong madalas at laging handa nung bata naging Girl Scout Boy Scout. Wala lang, gusto lang kita patawanin. Gusto ko lang kabigin yung sinabi kong gobyerno yung mga kapahamakan sa buhay natin. Baka mapahamak tayo, patumba tayo. Patawa lang ako, ganyan. Ang taong laging handa na Girl Scout at Boy Scout nung bata. Ganon. Totoo. Saka yung mga batang masipag ngayon, pagod. Yeah. Yan yung mga linyano, Totoo. Pero saludo sa mga anak, no, na talagang nagsisipag, nagsasakripisyo para madugtungan pa yung buhay ng kanilang mga magulang. Yes. At yung mga panganay na tumatayong haligi din ng tahanan nila dahil nawala yung tatay nila. I mean, kabilang bahay yung tatay nila, hindi dahil namatay. Pero alam niyo yun, may awa ang Panginoon. Doon ako naniniwala. And dude, sabi niya dito, 'di ba? Ang unfair. Bakit ang unfair? Yung tanong niya kay Lord eh. Dude, meron ako nabasang quote at ang sabi doon, dude, life may be unfair, but it is still good. Tama. So maramdaman man natin na parang hindi tama to, hindi equal to, pero maganda pa rin mabuhay, masarap pa rin mabuhay. Masaya pa rin. Masaya pa rin. May mga bagay pa rin tayong dapat talaga ipagpasalamat sa kanya. Tama. Tsaka partner, hindi lang yung mga panganay, kundi may mga bunso din talaga na nagpiling panganay. Sila yung sumalo sa mga panganay. Ganun. Totoo.
Kaya Ganon. idol kita dun. Hindi! Charot, Darot. Biro lang. Ito naman, binibiro ko lang eh. Oo naman, syempre. Totoo yun. De, pero talagang mas bilib ako sa iyo yung ano eh. Hindi ka talaga Titan Jello eh. Tatay Jello. Charot lang with Darot. Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to us raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics! Susunod na po ang Top Secrets. This is DJ Rocky's Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan.
Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximum? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Opia Bob. Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive, oh. Sa camera. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo, yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Oh. Patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Magka- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ah. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Sige. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos Hindi, lamang. bilong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, taga? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi kalu. mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan ano. mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Wow! Ay, Empanada! Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakakingalang-ngalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka.
Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Saan tayo? Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama. Metro and Mega Manila
ba tayo? Ah, sige. Ay, kaya nga. Pares tayo humikap po ba? Kikita si Tito Jomar, oh. O sabi, Tito Jomar ba gusto mo patawag sa'yo? Pwede naman po. Or gusto, Tito? Para mas formal. Kahit informal. Ganyan ka na lang. Anong DJ ko? Kaya nga, eh. Ibang DJ yun. Ibang pangalan yun. Kaya nga, okay lang. Mas maganda itong kaibigan ko. Pero maganda rin naman yun, pero mas maganda itong partner ko. Ako nagsabi yun. Talagang kaibigan mo lang ako, dude. Hindi, Dude. Lodi ka namin. May ibang session yun. Bawal po ata ang baby sa live. Opo, ate. Ah? Mabad. Talaga ba? Bawal na ang baby sa live? Ay, bawal na. Kahit sa post sa TikTok, may TikTok. Totoo? Sige, patayin na natin yung TikTok. Tik-tik na lang. Tik-tik na lang. On air lang tayo. Okay lang Gawin kami na. kahit walang Sige, live streaming. Ganito na lang. Tatago ko na siya ulit sa aking, Kaso may sana kanina pa dude. Walang bit-bit yung partner ko. Oo. Okay lang ba na ngayon o mamaya? Anin ko to. Ay, talagang inaano na yung Marunong ka na talaga, anak. Hindi na kita mapagkakatiwalaan. Flower! Yung tatay mo, nagro-roam Opo. Sige po, thank you po. Kasi ngayon, parang ang pangit ng itsura ko pa. I'm busy mothering. But at the same time, present airing. Diba? Sino Nainitan ka na? Okay, lalabas na tayo. Nanta tayo kay daddy. Okay, lalabas tayo. Labas ka muna. Lalabas ka, daddy. Alexander Rasco. Sige, babasahin natin yan. Ay, meron na. Hello po, ma'am. Good evening. Hello po, good evening. Sorry, mama. Akala ko walang sumagot sa akin. Sorry, ma'am. Hello. Happy blessed Wednesday, ma'am. Hello po? Hello, ma'am. Loud, Hello, hi. loud and clear ba ako sa inyo, ma'am? Yes po. Okay, ma'am. Happy. Kinakabahan ako. Huwag kang kabahan, ma'am, kasi kasama mo kami, ma'am. Anyway, ma'am, happy blessed Wednesday, ma'am. Hindi ko rin po in-expect na yung... Kasi nag-chat ka yata dito, ma'am, sa amin, no? Yes. For call. Opo. Tapos, pinindot ko, ma'am. Actually, yeah. Ano, Actually, ma'am? nung nakaraan pa po, nagtatry ako. Kaso lang, Busy. may yung Philippine number ko is hindi nag-work dito sa country kung nasaan ako. At least, ma'am, ito na. Yeah. Diba? Kinakabahan ako. Kahit din ako, ma'am, nagulat din ako kasi nag-check ako ng mga tumatawag tapos naghihintay ako ng mga sagot nila. Ngayon, ang nangyari, parang pinindot kita kasi nakita ko yung message mo. Di ba? Sige. Tapos sabi ko, pindutin ko nga ito. Kesa sagutin ko yung mga tumatawag, pindutin ko kaya ito. Tapos pinindot kita, tapos 30 seconds ka na pala naghihintay. Akala ko wala lang. Akala ko, nginginig ako. Oh my God, DJ Giano. Ma'am, wag kang... Napanood ko pa lang kanina yung sayaw mo kanina. Tawang-tawa ako. Ma'am, wag kang kabahan, ma'am. Kasama mo kami, ma'am. At I hope na magawa natin ito na magandang pag-uusap at syempre mailabas mo yung sama ng loob mo ngayon kung may problema ka man, di ba? Ma'am, matagal mo na ba itong tinatago yung kukwento mo ngayon? Medyo
Medyo po. Medyo. Actually, yes. So ma'am, kamusta ka? Pero ma'am, gusto ko... Medyo maingay po sa paligid ko kasi nasa nasa play area po. Okay lang ma'am, don't worry ma'am, okay lang. Kahit ano lang kayo dyan, maingay. Medyo clear naman loud and clear naman po yung audio. Ma'am, ito muna ang tanong ko, kamusta muna ikaw ngayong araw na to? Iniwanan tayo Hindi, on hold lang. Ano lang yan? May may kinakausap muna. Ba't naka-on hold? Ayun, nawala na. Baka data po. Oo, baka Saya pa naman niya kausap, no? Masayahin siya, no? Ayan, sayahin siya. Yun. May tumawag sa kanya. Ay, mamaya tatawag yan. Umaga pa naman. Kumusta ka ngayon? Okay lang po. Maraming baon. Na-miss ka na. Mamaya. Na-miss ka namin, dude. Pag-usapan natin mamaya. Ayan. Eto na siya! Yay! Hello po, sorry. Hello, ma'am. Okay lang. Hi, sorry po. Sino tumawag, ma'am? Yung kapatid po ng amo ko. Bali po nandito po kasi ako sa na working po kasi ako sa Middle East. Pero okay ka naman na maimi ka-caller ka ngayon, ma'am. Ka-call ka ngayon. Yes po, okay naman kasi nakamasid lang ako sa mga alaga. Chikitings, okay, ma'am. Okay. Yes po. Ma'am, ulitin ko lang po yung tanong ko sa inyo, ma'am. Gusto ko muna bago po mag-start yung call natin, matanong ko kayo. Kamusta po kayo, ma'am? So far, okay naman po. Masaya. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. At least, Yes po. honest. Ma'am, ito na po ang ating napakaganda at napakahusay na basa princess, si DJ Rakitera po. Okay po, kausapin nyo na muna po siya. Hi ma'am, good evening po. Ready na po ba kayo? Ay, kinikilig ako DJ Rocky. Kinikilig ako sa'yo. Mas kinikilig kami sa'yo. Dahil nga, tinan mo, di ka pa nga namin nakakausap. Actually, ako di ko pa nakakausap ang babaeng tulad mo, pero naihina ako, 'di ba? Hindi, seryoso, umiihi ako. Si Titangelo, nakausap ka, naihi rin. Kinilig kami nang makausap ka. Wala pang storya yan. Oo nga eh. Ma'am, ganito, no? So, familiar po ba kayo sa programa namin? Yes po. Palagi po ako nakikinig, DJ Rocky. Actually, first time ko po kayo napakinggan is sa TikTok. Ay, wow. Palagi ko kang pinapakinggan. Tapos nalaman ko meron kayo sa Spotify. So, while working, ginagawa ko po is nakatutok po talaga ako palagi sa Tapos hindi ko nakakita yung ibang stories. So, I go on YouTube naman. Grabe So, palagi naman. na po. While working, every time parang wala akong gana magtrabaho habang hindi ako nakikinig. Thank you so much, ma'am, ha. Na-appreciate po namin ang inyong suporta sa aming programa. Sa amin, thank you po. Ayan, sana po maging fruitful po ang pagtawag ninyo ngayong gabi sa amin sa programa na to. Kumusta po, DJ Rocky? Actually, okay naman. Ito, lumalaban bilang nanay. Ikaw, ma'am, kumusta ka? Okay naman tayo? Okay naman po. Mabuti naman po. Mhm. Laban pa rin, everyday. Yun naman ang gusto ko sa'yo eh. Parang yung bisita din namin ngayong gabi, si Jomar, lumalaban din to everyday. Hello, laban lang. Yes, laban-laban lang. Totoo, maging sex bomb muna tayo. Laban-laban, pero walang bawi-bawi, diba? Actually, yes, exactly. Sige ma'am, ready na po kayo ng pangalan ninyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing. Lahat ng yun pwede namang gawa-gawa nyo lang para maprotektahan po natin yung identity ninyo. Tapos kapag tinanong ko po kayo ano ang top secret mo, diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa ha. Okay po. Sige po, sana po ay maging maayos pong pagbabahagi niyo po sa amin ng inyong karanasan. Sana matapos ko yung storya without interrupting call. Dapat! Anyone's kung ganun. Dapat mong matapos! Opo, meron kang 20 minutos. 20 minutos lang.
lang. Ay, Hindi. Joke lang. Sige, take your time, ma'am. Take your time. pero try natin. Oo. Summarize, gano'n. Actually, may iba nga, di ba, parang ang ginagawa, humihingi din ng tulong sa AI para kahit papaano mapadali din yung yung pag-express nila ng sarili nila. And there's nothing wrong, di ba, sa paggamit ng AI. Huwag tayong magkaroon ng stigma pagdating sa ganong klaseng teknolohiya dahil ito po ay posibleng ikaganda at matulungan tayo sa pang-araw-araw nating gawain. Exactly. Panghanap ko nga ng chicks ngayon, AI na lang din eh. Talaga ba dun? Talaga ba dun? Joke lang. Pinapatay. Sa galing mong sumayaw. Ma'am, ilang beses niyo po ba napanood na makitang sumayaw si Titan Jello? Nagtatrabaho pa ako yun sa club. Kanina, tawang-tawa ako sa kanya. Dude, sumasayaw ka. Tapos Dude. pag naka-live pa po kayo, is ganun din. Aba. Hoy, sumayaw ka! Uy, itulog mo yan. Antok ako. Ano ba yung ikembot ng ganito? Ganito. Parang kitang-kita mo talaga si Titan. Parang si Titan Jello ang inaabangan mo sa tuwing naglalabas kami ng video Totoo, tinitingnan ko siya pag lumatuan ko. Dude, talaga dancer ka ba dati? Hindi. Totoong seryosong sasayaw ako. Dancer ako dati. Pero syempre, pag dito, lulukuhin mo eh. Alam pero may moves ka. Ang galing mong May moves talaga si Titan Jello. Parang, yung tipo kapag Ay, Adonis! Di ba talaga yung point trabaho talaga dati mo eh. Hindi, naka-live kayo noon, TJ Rocky. Napanood ko. Grabe. Ano pa ba ang wala ang Titan Jello, 'di ba? May talent sa pagsayaw, sa pagkanta, sa paglikha ng mga kanta at sa programa. Ano na bang wala? Huwag niyo na Siguro, complete package na to si DJ J. Oo, lahat meron Wala siya. ka content doon sa babae. Lahat meron siya. May mga babae na siya, may mga anak na. So, hindi nyo na kailangan pang hanapan to. Unless gusto niya pang dagdagan. Aray ko. So, ma'am, ready na po tayo, ma'am, ha? Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong Kapuluan. It's already 11:28 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo rin ang Basa Princess DJ Rocky Terra. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi, ma'am. Hello po, good evening. Good evening po. Hi DJ Jello and DJ Rocky. Ano pong pwede naming itawag sa iyo, ma'am? Just call me Yana. Yana! Ilang taon ka na, Yana? I'm nearly 30s. Nearly 30s. Okay, isang lupalop ka naman galing, Yana? I'm somewhere in the Middle East right now. Pero somewhere. I'm from Rizal. Somewhere in the Middle East, but she's from Rizal. Yes. Okay. Gamitin na lang natin somewhere from the Middle East right now. Mas maganda yun. Okay. Kasi, mas okay yun. Oo, kasi sa kalagitnaan ng mga nangyayari sa Middle East, nandiyan ka pa din, diba? Tumitindig ka pa rin. Totoo, strong. Diba? Kahit ganong yugyog, kumakapit pa din. Mahilig ka mayugyog? Ay, nayuyugyog yung bahay. Pag nayuyugyog yung bahay. Di, tsaka napuputokan ka? I mean, may putok? Ay, hindi. Sa ere lang po. Sa ere lang. Sa ere lang yung may putok. In the bag. Oo, naririnig the bag kasi next to the court. Ano po yun, ma'am?
No, sorry. Yung bata kasi nagtanong. May bata ka. Ano oras na ba kasi dyan, Oo. ma'am? Ano po, 6:30 AM? PM po. PM. Okay. Okay, sige ma'am. Opo. Ma'am Yana, 30 somewhere in the Middle East. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay sa dami kong nireto, ako pa rin ang gusto. Sa dami mong nireto, ikaw pa rin ang gusto. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po. Kwentuhan mo naman kami, oh. Kasi ganito po yon. Last 2023, meron po akong kuya po siya ng schoolmate, ng classmate ko actually. Pareho po kaming single that time. So, ako po medyo, actually masungit po talaga ako, may pagkamaldita, and then sinner sa mga text messages sa Messenger. Pwede po ba magbigay ng name? Magbigay na ba ako ng name? We can call him, ano ba? Tago natin siya sa pangalan. Jay na lang po. Jay na lang. Manalo? Jay, yeah. Matalo. Matalo. Pwedeng manalo. Okay. Yun, si Jay po. So, ayan, palagi po siya nagme-message sa akin. Even greetings, Happy New Year and birthdays. Palagi po siya nagme-message sa akin. Tapos, ayun nga, palagi na kaming nagkakausap through chats, and sometimes tumatawag po siya. 1 second. Siri. Partner, busy tong caller natin. Doon dahil Kaya ginagawa. nga, No? Hello po. Ayan na. Okay. Sorry, medyo kinakabahan kasi ako, kaya yung No kwento worries, ko is nanginginig din. No worries, ma'am. Take your time and relax ka lang, ma'am. Nandito kami para makinig Okay. sa'yo, okay? Sorry ha. No worries. Tapos, ayun, bago po ako bumalik para magbakasyon sa Pilipinas, is palagi na po kaming magkausap. Meron din po na, one time New Year, tumawag siya sa akin para i-greet niya daw ako ng Happy New Year. Sabi ko, sorry, hindi ko nasagot kasi working time pa dito. Tapos dyan, 7 p.m. dito and then 12 a.m. na dyan. So, salubong na ng New Year. So, tumawag siya sa akin pero I miss his calls. And then, kinabukasan, message ko siya, sabi ko, sorry, nasa work kasi ako kaya hindi ko na-answer yung call mo. Tapos, sabi niya okay lang daw. Tapos, ayun, fast forward na, umuwi ako ng Pilipinas, pero palagi pa rin siya nagme-message sa akin, kinukulit niya ako. That time is 2024, umuwi ako ng Pilipinas, nagme-message pa rin siya sa akin. Gustong-gusto niya ako makita. Kahit magkalapit lang kami actually. Nasa isang barangay lang kami nakatira. Sabi niya, pwede ba tayong magkita? Pero hindi ko siya pinapansin. Pinapansin ko siya pero sinasabi ko sa kanya, busy ako. May mga dapat akong gagawin sa bahay. Pero araw-araw, gusto niya akong sinasabi niya sa akin na ganon. Tapos, dumating yung Valentine's. Sabi niya, baka Pareho naman sila pwede single. tayong magkita. Pareho sila single. Sabi ko, hindi ko sure kasi... Pareho sila single. Yeah, sure. Kasi kikitain ko yung mga high school teacher ko. Sabi niya, anong oras ba kayo alis? Sabi ko, around 6 p.m. Sabi niya, sure, pwede naman siguro. Tapos sabi ko, Tanong ko rin. Tanong ko ulit. okay, sige, pumayag na ako. Pero bago ako pumayag pala, kasama ko, dumating na yung time na magkakasama na kami ng mga teachers ko. Tapos sabi ko, ma'am, gusto daw po ni Jay pumunta. Pinaalam ko sa kanila. Sabi niya, sabi ng teacher ko, sure, wala namang problema eh. Then, tinanong niya ako, naliligaw ba sa'yo si Jay? Sabi ko,
Opo, sabi na siya sa akin na manliligaw pero ano parang hindi pa ako ready that time. Hindi ko alam kung bakit. Or maybe kasi parang ano ba tawag nito? Natatakot pa ako ulit sumubok dahil nga sa mga past relationship ko. Nung dumating na yung time na nagkita-kita na kami, pumunta na si Jay. So, nagpaalam na yung dalawang teacher ko na uuwi na kasi nga gabi na. So, sige, go. Dalawa na lang kami naiwan. Kwentuhan lang kami, tapos hindi na ako nagpaabot ng gabi. So, umuwi na, nagpahatid na lang ako sa kanya. Ayun sa kwentuhan pala namin, ayun, sabi ko sa kanya, sabi niya baka pwede na akong manligaw sa'yo kasi matagal naman na ako nagpapaalam. Sabi ko hindi pwede kasi hindi ko pala sinabing hindi pwede. Sabi ko na lang sa kanya, maipapakilala ako sa'yo. Yun ang palagi kong sinasabi sa kanya na, mairereto ako. Sabi niya, bakit mo ba ako nireretohan every time na nagpapaalam ako sa iyong manligaw? Tapos sabi ko, hindi malay mo naman kasi mas magustuhan mo sila kasi marami akong kaibigan. So sabi niya, ayun nga, may pinakilala ako sa kanya muna bago kami magkita. Thank you so much. You're welcome. Bago kami magkita, pero hindi yun natulo, hindi sila nagkausap ng kasi nga ayaw nung kaibigan ko. So sa akin talaga siya bumabalik. Palagi niya akong tinatanong, bakit mo ba ako nirereto sa iba? Ikaw nga ang gusto ko. So sabi ko, hindi ko kasi sure kung pwede tayo. Kasi nga, yung brother niya po kasi is ex ko nung high school ko. Tapos, sabi niya, okay lang naman. Sabi niya, okay lang naman, wala. Pas naman na yun. Sabi ko, nakakahiya kasi nga malalaman ng kapatid mo na na may halimbawa na magkaroon tayo ng relasyon. Tapos palagi magkikita, parang awkward po. Na-awkwardan ka sa ganong klaseng idea. Parang ganun po. Okay. Yana, wait lang ha. Kasi parang ang dami mo ng beses na nare-reject itong si Guy. Na para bang ang dami mo ng mga nirereto sa kanya. Nakailang reto ka sa kanya na babae? Mga 3 po siguro or 4. 3 or 4. Pwede mo bang i-describe sa amin kung anong itsura nitong lalaking to? Kasi bakit hindi mo siya mabigyan ng pagkakataon? Po siya, hawig po siya ni Sir Gavin, yung vlogger. Hawig ni Sir Gavin? Opo. Gavin. Gavin, yung Gavin o Gavin? Gavin. Sir Gavin, yung vlogger. Opo, yung boyfriend po ni Ma'am Elma. Oo, napapanood ko yun, yung nakakatawa. Yung namamrank, ganun. Tapos kung ano-ano mga kalokohan yung ginagawa. Oo, nakakatawa yun eh. Okay, so kamukha siya nun. Naman siya, oo. Okay. Matura naman siya. Syempre. Tapos, naman si Sir Gavin. Yung height niya, kumusta? Mga 5'7". 5'7". Yung personality niya? Like, yung nakakatawa ba personality siya? O talagang parang pabulong-bulong lang siya sa'yo? Padikit-dikit lang? O may sense of humor? May sense of humor din naman siya. Medyo nakakatuwa din naman siya kahit papano. Kahit papano? Kahit papano. Pero talaga, yung ganong klaseng itsurahan, hindi mo masyadong tipo? Nung actually DJ Rocky, nung high school po ako, tapos college siya noon. Po siya, crush ko po siya nung high school ako. So Pero, anong balakid dun sa isip mo na hindi mo talaga siya ma-entertain? Kasi hindi naman porke nagpaligaw ka, ibig sabihin sasagutin mo na eh. Ibig sabihin lang yun, binibigyan mo lang siya ng pagkakataon, di ba? Para makilala. Para makilala mo at para makilala ka rin niya. Opo.
Hindi ko pa, nung time na yon hindi ko pa kasi talaga sure kung pwede na, kung kaya ko na ba ulit pumasok sa isang relasyon. Tapos kapatid pa ng ex ko. Kaya medyo nag-aalangan po ako nung time na yon. Okay, meron akong tanong. Kunwari, Sige po. kunwari lang si Titan Jello, yung biglang lumapit sa'yo. Tapos sabi niya, uy, baka pwede naman kitang ligawan. Oo ka o hindi? DJ Jello? Oo. Yes, of course. Naramdaman ko, naihi ka ng onte sa salawal mo, sis. So, meron din talaga, aminin mo nga sa amin, meron din talagang factor yung looks and yung background ng tao. For me po, kasi DJ Rocky, okay naman po siya. Aha. Ito na nga po, pwede ko na po ba i-continue? Oh, sige. Okay, Sorry. sige. Pasensya na. Pasensya na, Tanong kasi- si Rocky, tsaka nagtanong kami ha. Oo, kasi talagang Okay. naku-curious kami kung ano ba tong, saan ba patungo tong storya Kwento, na to oo. Oo. Yun na, okay, we're back to story. Okay. Nagkaroon po ng time na in-invite niya po ako sa sa bahay nila kasi mayroong okasyon. Sabi niya, punta ka dito sa bahay, ipapakilala din kita sa mama ko. Doon na medyo na ako kasi makikita ko yung makikita ko yung nanay niya. Tapos at that time nandun din yung kapatid niya. Pero hindi ko siya dinecline yung invitation niya. Pumunta pa rin po ako sa bahay nila kasi tumawag din po siya. Tapos kasama niya yung mama niya na iniimbita nila ako sa bahay nila. Pinakilala niya ako sa nanay niya. Actually, kilala ko naman yung nanay niya pero I was in elementary days that time. So, okay, fast forward. We went to go out to date. Parang kumbaga doon na parang binigyan ko na siya ng chance na ligawan niya ako. Pumayag na rin ako na kasi maraming beses na rin kami 3 beses yata kami nagkita. Tapos sabi ko and then feel ko naman na sincere siya sa panliligaw sa akin. Tapos inexplain ko naman sinabi ko sa kanya na okay lang ba na kung halimbawa papasok tayo sa relasyon is ex ko yung kapatid mo. Ang sabi niya sa akin, wala namang kaso sa akin yun. Nakaraan naman na yun, kaya tanggap ko kung ano man yung nakaraan mo. Tapos, okay, pumayag ako, naligawan niya ako. Actually, bago po ako bumalik dito sa Middle East, one day before ng flight ko, doon ko siya sinagot. Ang bilis lang. Ganun lang kabilis. Since matagal na po kami nag-uusap, matagal ko na siyang kilala. Kilala ko na siya ng simula nung high school ako. So, sige, bibigyan kita ng chance na magkaroon tayo ng maging tayo. Tapos, nung naging kami na, okay, continue, video call, pero LDR po. Yung medyo takot din kasi ako pag LDR. Kasi nga, alam niyo na po yung ibang issue na may mga third parties, ganyan. Pero hanggang ngayon po, tuloy-tuloy naman yung relationship namin without third parties. Pero nagkaroon lang po kami ng problema nung medyo magulo yata yung story ko, sorry. Nung one day, lasing po siya, nag-inom siya doon sa kanila. Naririnig siya ng kapatid niya na na sinasabi niya na pakakasalan niya si Yana, ganyan. Pakakasalan ko si Yana. Palagi niyang sinasabi yun na ganon, kahit hindi siya lasing or lasing siya. Tapos nung time na yun, narinig po nung kapatid niyang nung kapatid niya ng ex ko. Sabi nung ng ex ko nung time na yun,
para saan kinento lang din po kasi yun sa akin nung ano ni Jay. Sabi po nung kapatid niya, ano, pakakasalan ni kuya si Yana. Tapos, hindi ko nahirapan ako. Kaso lang, natatakot daw tong kapatid na baka daw lokohin ko yung kapatid niya, yung kuya niya. Natatakot siya. Kasi nagkaroon po kasi kami ng ano, ng, may, kaya parang big deal, sorry. Kaya po parang Ma'am big deal. Yana, teka lang, diretsuin na muna natin, alamin natin. Ano ba yung nangyari sa inyo na hindi mo masabi? May nangyari sa inyo, literal? Ng ex ko po. Oo, may nangyari Opo. sa inyo. Tapos may nangyari rin sa inyo ng kapatid niya. Wala pang nangyayari sa amin ng kuya Okay, niya. so yung pinoproteksyonan mo Hanggang dito, ngayon, wala pa. yung Yun nga po, so yun nga yung inaano niya na baka daw lokohin ko yung kapatid niya kasi nga may issue po yung yung may nangyari kasi sa amin nung ex ko dati nang hindi na kami nung ex ko. Meron akong karelasyon that time. Hindi na kami pero may nangyari sa amin. okay, gets. Gets po ba? Sorry, medyo So ganito, kinakabahan pa rin kasi ako. ulitin ko. Break na kayo ng Opo. ex mo, Mhm. pero may nangyari Opo. sa'yo, sa inyo. Opo, may nangyari po sa So, amin sabi while ng I'm in ex a mo, relationship to the other man. Yes. Sabi ng ex mo, Mm-mm. baka naman yung kapatid ko lokohin mo dahil nagawa mo Opo. nga sa akin. Na Opo, nagkaroon ganun tayo po. ng relasyon or may nangyari sa atin na meron Tapos kang mangyari ulit boyfriend. sa... Diba? Opo, Tapos baka opo. mangyari ulit sa kapatid ko. Okay, gets. Opo. So ma'am, anong nangyari sa inyo neto ng kapatid ng ex mo? Ayun, kinat po kasi ako nung ex ko. Kinabukasan, sabi niya sa akin, Yana, magpapakasal na kayo ni kuya. Sabi ko, oo naman, bakit ayaw mo ba? Tapos, sabi niya, hindi naman sa ayaw. Narinig ko kasi yun na papakasalan ka ni kuya. Pero, natatakot ako na baka mangyari sa kanya yung ganun nga na baka daw lokohin ko yung kuya niya. Tapos sabi ko, hindi ko lulukohin yung kuya mo. Tsaka, sincere naman ako sa kanya. At tsaka, totoo talaga na mahal ko talaga si Jay. Tapos, dun ako na mag-move on. Sabi ko mag-move on na lang tayo. Tanggapin na lang natin kung ano yung mayroon ngayon. Tapos, hindi ko napansin, nabasa pala yun ng asawa niya. Ng asawa ni ex. Kasi may asawa na po si ex eh. Tapos, ayun po, nagkaroon po kami ng pagtatalo na tungkol nga doon. Tapos, hindi ko pa po yun nasabi kay Jay na may nangyari po sa amin ng kapatid niya. Sabi ko, tas yun nga, chinat ko po itong boyfriend ko, si Jay. Sabi ko, may sasabihin ako sa'yo. Kasi nung time na yun, dun ko pa lang naalala na, may nangyari pala sa amin ng kapatid nito, hindi ko nasabi. Hindi ko nasabi sa kanya. Ba't kailangan mo Tapos, sabihin? Kasi nga, syempre, baka po kasi mas maganda po kasi sa akin manggagaling bago niya malaman sa iba. Parang ganun po yung gusto May kong nangyari sabihin. sa inyo ng kapatid niya? Oo. Opo. Na kung tatanggapin niya o hindi. Kung hindi, edi wala po akong magagawa dun. Pero kung tanggap niya, it's thank you. Tanggap mo ako, ganun. Tapos yun nga, tinawagan ko siya. Sabi ko, may sasabihin ako sa'yo. Sabi niya, ano yun? Sabi ko, sorry, hindi ko nasabi sa'yo. Gusto ko man salibin, pero nakalimutan ko talaga to. May nangyari sa amin ng kapatid mo. Nagulat ako sa sagot niya, DJ Jello. Ang sagot niya sa akin, alam ko na, sabi niya ganun. Dahil sabi sinabi ko, ng kapatid niya?
Opo, pero bago pa maging kami ni Jay, naikwento na pala ng kapatid niya sa kanya na may nangyari na sa amin. Before pa. Anong reaction niya daw? Parang hindi pa kasi kami noon, tapos binata pa yung kapatid niya. So, parang lang sa kanya, kasi kilala niya yung kapatid niya na chick boy. Tapos, parang hindi na lang siya nagulat doon kasi hindi rin po naman namin ine-expect na na magkakaroon kami ng ng relasyon ngayon ni Jay. So, nung sinabi ko po sa kanya yun, sabi niya sa akin, alam ko na ganun kasi sinabi niya na yan sa akin dati pa. Sabi ko, alam mo na pala, bakit hindi mo sinabi sa akin na alam mong may nangyaring ganun? Sabi niya, hindi naman, ang sagot niya po sa akin is, hindi naman na importante kung ano yung nangyari sa'yo dati, sa inyo. Matagal na yun eh. Nakaraan na yun. Hindi na yun mahalaga sa akin. Ang importante sa akin ngayon is kung ano yung meron tayo. Which means, tanggap niya talaga na yung nakaraan ko. So Yana, lilinawin ko lang at lilinawin lang namin ni partner na ang iyong top secret tonight is may tao na kahit ibigay mo na siya o ireto mo siya sa iba o malaman niya yung pinaka pangit na pagkatao nangyari. O nangyari sa buhay mo. Tanggap niya. Tanggap ka pa rin niya. Yes very po. rare yan ha. Partner, tama ba ako? Na ang hirap na makahanap ng tao ngayon na handa kang tanggapin maging sino ka man. Oo naman. Exactly. Oo naman. Napakahirap na magkaroon ng ganong klaseng tao, 'di ba, na pipiliin ka sa dami-dami ng choices, 'di ba, na inilalahad mo na sa kanya. Ikaw at ikaw pa rin ang pinipili. So, Yana, tama ba? Going strong kayo ngayon ni Jay? Yes po. And actually, we're planning to get married next year. Wow, congratulations in advance. And kumusta naman yung relationship ninyo with the ex-boyfriend? Yung ex-boyfriend ko po is hindi ko siya nakakausap. Yung asawa niya lang po. Pero yung asawa niya, kinausap ko po ng maayos. Pero nung una po, syempre nandun po yung yung init ng ulo. So parang hindi po kami masyadong nagkakaintindihan kasi hindi po kami nag-usap ng matagal. Neto na lang po recently. Doon na lang po kami ulit nagkaayos. So kasi umokay na kayo? Opo. Nung time po kasi na yun, parang sabi ko, maghiwalay na, gusto kong makipaghiwalay na lang din dun kay Jay kasi nga iniisip ko na baka nga kung ano-anong isipin ng pamilya niya kasi kahit sa nanay niya po nalaman ng nanay niya kasi sinabi po nung babae nung asawa nung ex mo. Ako baga may bad impression na sa kanila yung ginawa mo. Opo. Kaya nung that day po, kinausap ko yung nanay kinausap ko po talaga yung nanay nila. Sabi ko yung nangyari po na yun, alam ko pong mali yun kasi nasa isang relasyon po ako nung panahon na yun. Tapos hinayaan ko na may nangyari sa amin ng ex ko. Ng ex ko. Pero actually linawin ko lang po na nung time na may nangyari po sa amin ng ex ko is pareho po kaming nakainom. Tapos ayun na, kinausap po yung nanay niya na gano'n, humingi po ako ng pasensya. Tapos ang sagot ng nanay niya sa akin, alam naman na ni Jay na may nangyari sa inyo, pero tinuloy niya pa rin ligawan ka. So ibig sabihin, tanggap niya yung nakaraan mo, tanggap ka niya at seryoso siya sa nararamdaman niya sa'yo. So, tapos sabi po nung nanay niya sa akin, wala naman na akong magagawa kasi alam kong mahal ka ng anak ko. Yung kapatid niya, sinabi niya lang yun kasi gusto niyang protektahan yung kuya niya kasi yung kuya niya is grabe daw pong magmahal talaga.
doon po, naintindihan ko po na parang sabi ko, hindi sayang yung binigay kong pagkakataon para mahalin at mahalin ko rin si Jay. Oo. Kumbaga, talagang good catch itong si Jay. Kasi Yes, grabe kung magmahal itong si Jay. Meron ka bang mensahe para kay Jay bago natin tapusin itong programang ito? Yes po. Go ahead. Hi Jay, hi Daddy. Kung makikinig at mapapakinggan mo man to, na-share ko yung story natin kung paano tayo nagsimula. Huwag kang mag-alala kasi mahal na mahal kita, and then hindi ko hayaan na mangyari sa atin yung mga nakaraan ko na kinakalimutan ko. Sana palagi ka mag-iingat. May papangako ko sa'yo na hanggang na habang buhay tayong magsasama, mahal na mahal kita. Yan lang po. Yehey! Sana all, no? Oo, mapapasaya all ka talaga, no? Kahit nandun yung mga pangamba, talagang pinatay ng pagmamahal ang pangamba. Kahit nandun yung takot, pinatay ng pagmamahal ang takot. Sabi nga, exactly. Love knows no fears. Kala ko love knows no Yes. boundaries. Ganun ba? Love encompasses everything. Yes. All the fears, all the worries, yun ay kayang lamunin ng totoong pagmamahal. Mamahal, yeah. Pagmamahal. Ayan. So may gusto ka ba bang sabihin yan? Para kay nanay na lang. Nanay, I know you're not around here anymore, pero katulad po ng pinangako ko sa'yo, ako na po yung mag-aalaga sa anak mo, katulad ng pag-aalaga mo sa kanya. At mamahalin ko po siya ng katulad, alam kong hindi ko kayang tumbasan yung pagmamahal na binigay mo para sa anak mo, pero mamahalin at mamahalin ko po siya ng totoo. Lang po. Grabe, no? Ang sarap namang makarinig ng ganong klaseng mensahe para sa biyanan, no? Kasi hindi lahat, diba? Galit sa biyanan, eh. Oo. Kumbaga may iba, yung future mother-in-law nila, hindi mom-in-law, kundi monster-in-law. Yeah. Nonsense-in-law. Yun nga lang po, yun nga lang po, malungkot nga lang din po kasi hindi niya na masasaksihan yung yung kasal namin ni Jay. Kailan kasal nyo? By sa March po. March? Yes po. Saan sa Baka Manila? naman, DJ Jello, ikaw na yung mag-DJ doon. Sa Manila? Rizal lang po, Rizal. Hindi, baka magbago isip mo pag ginawa mong DJ si DJ Jello dun eh. Baka mamaya iba yung pakasalan mo. Baka sa'yo ko Baka kailangan mo ng host. No? Ayun. Rakitera. Baka naman. Tapos DJ Jello. Rocky. Oh, bibigyan ka namin ng Total, naging caller natin siya. Bigyan natin discount. Free? Discount? Ay, kala ko free. Hindi, alam mo, normally naman, dude, hindi naman tayo talaga nagpapabayad. Oo. Pero, naniningil tayo ng transpo. Naniningil? Hindi, transpo lang. Why not? Oo, transpo allowance, diba? Oh. Depende kung saan lugar. Sa ba lugar ng venue nyo? Sa ano po? Baka kasi makilala ako pag sinabi ko yung... Hindi, sige, ano na lang. Ano lang po, may space po kasi doon sa harap ng bahay namin. Kaya doon lang din po namin, Hindi, south, north, east, west. North, south. Sabi mo na kanina. Nalito pa. Kasi yun, wait lang. Boundary po siya ng Commonwealth and boundary siya ng QC and Bulacan. Novaliches, ganon. North, Hindi. diba? North. North. Yeah, North siya sa ano po, sabihin ko na nga. Saan? Sa Rodriguez. Sa Rodriguez.
Hindi rin namin alam. Hindi kami madalas kasi sa ganyan lugar eh. Pero okay lang, kaya naming i-navigate yan. PM mo lang kami kung kailan talaga, tapos ibablock namin. Sure. Lalo Block ka lang. namin. Okay. Ibablock namin if the price is right. Charot! With But anyway, we are so happy for you, Yana. And bibihira yung mga tao na talagang tumatawag sa programa natin na masaya lang sila at gusto nilang ibahagi yung kanilang kilig na nadarama, 'di ba, para sa isang taong nagmamahal sa kanila at binamahal nila. So thank you so much once again, Yana, for calling this show. Thank you po. Thank you for listening kahit medyo magulo yung story ko. And then, palagi po kayo mag-iingat. God bless you po. Thank you, Yana. God bless. God bless, Yana. God bless po. Ayun, no? Abangan natin yung invitation ni Yana. Tingnan natin kung magkano o-offer sa atin, partner. Oo, actually, alam mo, eto mga kabisyo, may isa akong pangarap na gusto ko matupad ngayong taon na to. Magkaroon kami ng hosting gig ni Titan Jello na magkasama talaga kami. Kasi normally, mag-isa lang si Titan Jello kukunin. Mag-isa si tapos mag-isa lang ako. So, hindi pa kami talaga nagkakaroon ng hosting gig together na paid na paid. Kasi meron tayong mga hosting gig, yung pagmamahal, gano'n. Pero yung talagang paid kami, yun yung nilook forward din namin. Kaya sa may mga kumpanya po dyan, wag po kayong mahihiya na kontakin po kami kung gusto nyo po na mapasaya po yung event ninyo. Kung gusto nyo gumulo, pwede din kami. Kung gusto mag-iyakan kayo, pwede din kami dyan. Lahat ng klase ng event, pwede nyo po kaming kuhain. Ayun daw, sabi rate daw, tapos aabot ba kayo ng Palawan? Actually, nagpaplano kami, di ba, ng Bacolod. Oo, pero ganito. So, kung Palawan, sagot nyo syempre yung airfare namin, accommodation. Tapos, pwede nyo kaming kunin sa affordable na halaga na hindi na namin talaga, kumbaga, sagot nyo lang yung experience namin doon, pero babayaran nyo kami doon sa hosting rate namin na talagang dito sa Manila. Tama. Oo. Yung saktuhan lang. Oo. Nako, napag-uusapan ng lahat ng bagay. Parang katulad ng nangyari, 'di ba, dito kay Yana. Hindi tumigil sa pag-uusap or hindi tumigil sa pagkipag-communicate si Jay kay Yana, kaya nakuha niya din. Itong si Yana, yung loob ni Yana, no? At hindi naging alintana din kay Jay yung nakaraan nito ni Yana. And normally talaga, dude, yung fears natin, yung worries natin sa buhay, yun yung magdidistract sa atin para makamit talaga natin yung or malasap natin yung tunay na saya sa buhay. Kaya wag ninyong pamayanihin sa buhay ninyo yung mga takot and yung pangamba. Kasi dude, okay, sige, valid na nandyan yan. Pero kapag habang buhay mong pinanghawakan yan, hindi mo talaga tunay na malalasap ang kaligayahan sa buhay. Tama. I agree. So yun, never let fear boom. Saka kung mahal mo ipaglaban mo, yun lang naman, napakasimple, di ba? Kung mahal mo ipaglaban mo, kung tingin mo talagang siya yung tamang tao para sa'yo, piliin mo siya. Totoo. Never let fear take away your happiness. Yan, ang galing. Never let fear dictate your life. Ang galing mo talaga. Oo. Never let fear steal your peace. Yan. Ayan. So, i-manifest natin ang klase ng relasyon na masarap. Hindi lang sa kama, kundi araw-arawin pa. Ayan. Yun talaga yun. Kaya mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo sa lahat po na tumutok ngayon sa aming programa. Oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 12:04 a.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama niyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by Ray Valera. Nandito. Maging sino ka man. Metro's #1 Love Radio Basic!